Hello po mga ka-Foodie Bees! Today kakain po tayo ng Pancit Palabok, Leche makapuno, sapin-sapin at rice cake, mochi, suman ube. Siyempre, ito yung sauce, iniwalay po namin sa palabok. Yes. Ayan. At nakikita nyo guys, kung kapampangan kayo, binili namin to sa Susie'S Cuisine. Ayan. Namiss din namin tong ganitong pagkain. Siyempre, pagkatapos ng New Year, hanap-hanapin mo talaga to. Ayan. Ayan o guys. Wow! Ay. Wow. Oh, sarap, di ba? Pwede na ba yan? Ayan, pwede na yan. Yan. Okay. Wow! Ito yung takip. Baba ka. Pati sa'yo. Ayan. At meron din tayong ditong kalamay na leftover nung New Year. Yes. Yung inano ng mga armies. Ayan. Sarap po. At saka guys, tingnan nyo guys yung nila palabok. Meron siyang karne. Meron siyang baboy. Opo. Meron siyang itlog, Lapit mo. baboy, at saka maraming chicharon. Ayan. Nakakamiss yung ganito din pagkatapos ng New Year, no? Siyempre, hanggang ngayon, sawa pa tayo sa karne. Tapos meron tayong kalamansi dito, guys. Pag pisil, wala laman. Ano ba yan? Susie's Cuisine, ano ba yan? Walang laman. Parang kulang yung sa. Pengi akong kalamansi. Yan. Napakasarap ng niya. Ayan, unang subo tayo. Oo, wait lang. May butoy. Tanggalin natin. Ayan. So, mga foodie bees. Ang unang subo para sa inyo, mga ka-Foodie Bees. Ito. Para sa inyo, mga foodie bees. Kain tayo. Ang sarap na nila palabok. Hindi siya mahalat, hindi siya matabang, sakto lang yung lasa. Kaya masarap talaga yung palabok ng Susie's Cuisine. Sarap. Yep. Sulit yung Ngayon naman, titikman natin tong mga kakanin. Sanderlia family shoutout sa'yo, di ba? Sabi mo, makikikain ka ng kalamay. Ito yung kalamay namin na leftover. Titikman natin ito. Ito na nakabukas. Kasi first time namin kumain ng ganito, guys. Titikman natin. Ito, sarap to. Mayroon siyang ano to? Ang sarap, guys. Tama-tama lang yung niya, tamis. Tapos meron siyang matamis, no? At meron siyang nyog, buko. Oo. Buko sa taas, ang sarap. Kaya siya. Hindi siya matamis. Sarap. First time akong nakatikim ng ganyan. Yung may buko. Okay. Sarap. Yan o. Sarap na palabok nila, no? Tsaka ito, guys, ito yung karne nila. Yan o. Yan.
Sarap. Titikman na naman natin tong Alin? ano. To. Sapin-sapin. Kinain mo na yun ng New Year eh. Pero Oo siyempre, nga. tikman natin. Tikman natin pa. Para ano. Masarap talaga pag ano Kapag na ano, yun, ganito. pagkatapos ng okasyon. Ayun. Sarap. Tanggalin mo na lang to. Thank you. So, mga foodie. Sandali, ito yung kalamay. Kakainin Masarap. ko na ulit. Sarap. Binili namin din niya sa Susie'S. Tapos, yun nga, yun ang natira. Sinama na namin sa mukbang. Sayang kasi. Sarap, no? Ito guys, kapag ano, to, napakasarap. Matamis siya, tapos meron siyang latik. Buko. May buko din Tsaka siya. may buko siya. Napakasarap guys. Kaya mga Kapampangan, punta na po kayo sa Susie'S Cuisine. Meron Ayan. sa Guagua pa. Agwagwa, Pampanga. Sa mga taga-Guagua dyan. Sarap. Sarap. Pa. Titikman natin to. Mochi. Mochi. Ito yung mochi ng Susie'S Cuisine. Lahat yan, Susie'S. Ito yung ano niya, ito yung sausawan niya. Oo. Kunin mo yung sausawan, Bes. Saglit. Salamat. Ayan. Titikman natin to. Nanangawit ka sa ano mo. Ayaw, tingnan yung hikaw niya, Yes, chichirya. chichirya naman niya yun. Kasi alam mo si Kefam. Kefam, nag-request siya na chichirya malalaki. Wala akong nabili ng chichirya malaki, guys. Ito yung nabili ko, yung chichirya maliliit. Sandali. Sarap, no? Excuse me. Sarap. Lasang ano siya, bilo-bilo. Kaya, Ang sarap. yan. Oh. Thank you. Ito mga foodie, tikman natin. Sarap. Lasang bilo-bilo, no? Kung pistiso, hindi pwede mong kainin to, didikit sa ano. Sarap. Ano pa? Sarap, guys. Dagdagan mo na lang ng sauce mo. Sarap. Kuha ka na lang sauce mo. Tama na yan? Oo, tama na to. Sarap. Kaya mga Kapampangan, Punta na kayo, kay. Susie'S Cuisine. Dinamis lang po talaga namin yung Pancit Palabok, tsaka ano. Tikman natin ulit to. Tapos dinagdagan lang na lang namin ng mga mochi, tsaka suman ube, yan. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Tingnan nyo, oh. Meron siyang ano. Ay. Masarap siya, no? Taka malambot na malambot. Sarap. Sarap. Ito naman. Leche makapuno. Tanggalin natin ito.
Satan ko. Sarap. At siya makapuno po. Sarap. Hindi rin siya matamis. Tamang-tama lang yung ano niya. Tingnan mo. Yung lasa. Oo. Hindi siya matamis. Ayan. Tama. Tama din. Okay na yun? Sarap din. Mas sarap yung mga kakanin ng Susie'S Cuisine. Kaya pag Pasko tsaka New Year, madaming bumibili talaga sa kanila mga kalamay. Pinipila. Kaya yun namin na binili namin sa kanila. Sarap. Sarap. Gusto mo mapansin? Ayan ha? Love. Sarap. Tingnan yung baso namin. Ang ganda no, guys. Sarap. Yan, guys. Nabusog na naman po kami. Hindi namin to naubos. Hindi namin kayang ubusin to. Siyempre, tingnan nyo naman, laki ng palabok namin. Tsaka yung kalamay. Yan. Konti na lang yan. May merienda natin. May merienda po namin mamayang sa mga kasama namin sa bahay, guys. Oo, merienda yan. Merienda. So, mga foodie bees, shout out po sa mga friends natin. Sina Let Calderon, Abby Calderon, Jocelyn Salalila, Christine Ogawa, Catherine Gobiola Vlogs, Renny Lagangan, at kay Jing Suyat. Ayan, shout out po sa'yo si Jing Suyat. At kay Camille San Vicente. At Sheila Rojas Cabalan, thank you so much sa suporta ninyo. Maraming salamat po. At syempre sa mga friends natin sila, It's Lenny, Jeffries Chow, Mother Singgu, Ma'am Shirubi, Animaze TV. Ayan, supportan po ninyo si Animaze TV at saka si Alfie Aldovino. Ayan, mga friends namin yan. Bisitahin niyo po sila at mag-subscribe na din po kayo sa kanila. Ayan. So, mga kapudibis, thank you so much po. Thank you so much po sa suporta po ninyo. Yes. Pinoy Mukbangers, shout out po sa inyong lahat at suportahan nyo din po yung mga Pinoy Mukbangers, mga Pilipinong Pinoy Mukbangers. Ayan. Kaya mga kapudibis, i-follow nyo na kami sa aming Facebook page. Ayan, The Foodie Bee. Ayan. Gusto din po namin i-welcome ang unang nag-member po sa amin na si Lunch Break ASMR. Ayan, welcome to our family, the Foodie Bee family. Ayan po. Sana po supportahan niyo po si Lunch Break ASMR. Yes. At bisitahin niyo po siya at mag-subscribe na po kayo. At yung gusto po mag-avail ng ating membership, punta na po kayo sa The Foodie Bee. Yan. Thank you so much po. At i-welcome po namin kayo sa The Foodie Bee family. Yan. Yes. So mga ka-Foodie Bees, thank you so much po. Thank you so much po. Kaya mga kapudibis, supportaan nyo po kami sa susunod naming mga videos. Ayan. Thank you so much po. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.